Hi guys! This is Dajili Santos. For today's video, i-share ko sa inyo yung mga DIY lamp ideas ko. Ito yung first DIY lamp na ginawa ko 3 years ago. Pero yung isa, yung una kong ginawa, show namin ginawa sa video kung paano namin siya ginawa. Ito, broken pressure plate, galing sa truck namin. And then this one, coil spring. Yung una kong ginawa, meron siyang air filter sa loob. Ito wala na kasi medyo maliit yung coil spring, so hindi na kasi yung air filter. So ganito na lang yung ginawa ko sa kanya. Table mat, meron pa kaming extra na coil spring. So, nilagyan lang namin siya ng metal clamp, dinukit sa gitna, and then yung screw. Ayan, meron na akong lamp. Saan mo siya dinikit? Ito, sa ano? Sa cup? Sa cup ng alak. Sabi niya. Ito ganyan? Hindi, dapat kita yung yung gilid niya. Yung arm. Ganyan dapat. And then this one naman, empty bottle ng brandy. Ginawa ko siyang lamp. Diniril namin siya sa likod para isuot yung wire. Tapos meron akong lumang lamp.
nilagay ko lang siya. Idinikit ko lang siya sa cup. Ito yung pinaka-cup niya. Yung receptacle, dinikit lang sa cup. Ito, show namin, ayan. Ayan, ito yung cup, ito yung receptacle. Dinikit lang namin yung receptacle sa cup. And then yung cord, pinasok sa loob, tsaka nilabas na sa may butas. And please subscribe to my YouTube channel, Dajulis DIY, and follow my page on Facebook. Like and share. Thank you for watching!